wala siya nag-video. Kuda ako ng kuda. So, ito na nga yung libro. Tinatanggal ko talaga yung plastic niya. So, ito yung book. Welcome sa mga bago and of course sa mga laging nanonood ng unboxing ko at ng reading ko. Hello! Hi! So yes, ito is from Fully Book. Ayan, Fully Book. Natanggal ko na siya sa karton. 'Di ba? Kuda ako ng kuda kanina. Hindi pala naka-play ang video. Kaloka. So, ayan, 8.99. Matagal ko na siyang gustong bilhin kasi nga, yun nga sabi ko kanina, sa kuda-kuda ko, may mga story kasi na sa tarot card na hindi ko alam talaga literal. So, etong book na to is partner. Ito yung mga characters dito sa Tarot of the Divine na deck. May guidebook tong deck na to. Ito. Inulit-ulit ko lang din yung sinabi ko. So, may guidebook siya. Ito yung guidebook niya. Kaya lang, di ba, may mga hindi ko kasi alam lahat yung stories. So, sabi ko, kailangan ko nitong book para alam ko yung story nung mga nasa card. At sabi ko nga, sa mga hindi kasi ako mahilig magbasa ng libro, totoo lang. Pero, syempre, pag mukha siyang comics, pag mukhang comics, pabasahin ko siya. Ganun. Pero feeling ko, ito lang yung book ko na mababasa ko talaga siguro. Kasi hindi ako mahilig masyado magbasa. Ayan. Kasi hindi ko ine-expect. Ang laki pala. Ine-expect ko siguro mga ganyan lang. Hindi ko ine-expect na, grabe guys, ito yung kamay ko. Mahaba siya. Mahaba. Nakakaloka. So, ayan, nabuksan na natin. By the way, ongoing pa din yung sinasabi kong sa free reading ko. Basta mag-comment lang kayo dun sa January. Basta andun yung sa January na in-upload ko na taroscope na sa January. Kung paano kayo makakakuha ng free reading. So, ayan. So, ito yung back ng card. Ayan. Okay pala na nilabas ko din tong card na to. Ayan. So, ito yung back ng card. Oh, di ba? Ang cute. So, ayan yung back ng card. Ano ba yan? Sorry. Wait nga. Ayan. So, ayun yung back ng card. Paulit-ulit. Ayan. Beneath the Moon, Fairy Tales, Myth, and Divine Stories from Around the World by Yoshi Yoshitani. Perfect, no? Oh my goodness. Ang ganda nung color niya. Oh my God. The crane. The crane ba to? Ano ba to? Ito. Scheherazade. Scheherazade. Hindi ko alam basahin. Sorry. I'm so sorry. So, ayan. So, ito yung book niya. Oh my God, ang ganda, ang kulay. Nakakatuwa. I'm so in love. Ayan. So, ito nabasa ko lang siya nung in-order ko nga to. Yung story ng 101 Nights, Scheherazade. Hindi ko lang paano siya bigkasin. I'm sorry. Pag-aralan ko kung paano. So, para siyang may isang parang king, ganyan, na pinapatay niya yung nagiging asawa niya bago mag-umaga. So, parang kunyari, kakasal sila ngayon. Tapos, papatayin niya na bago mag-umaga kasi nga nahuli niya yung last wife niya na nanlalaki, na nag-cheat sa kanya. So, may bago siyang asawa. Tapos, ito yung story kung paano din niya na-survive, na nabuhay siya ng 1,001 nights. 101 nights. Which is maganda. Short story lang siya. Per page is isang story. So, ito is Arabic and Turkey story. The Nightingale, China. Alam naman natin yung story niyan. Pero short version lang siya. Si Sleeping Beauty. Natawa nga ako dun sa dito eh. May story dito ng Beast, Beauty and the Beast. Ano bang page yun? As in, iba yung pagkakaalam kong story niya na napapanood natin sa Disney at iba yung story dito. Na
madaming mga kapatid pala si Sleeping, may si Beauty, may mga kapatid pala siya. Akala ko nung una isa lang siya. May mga kapatid pala siya. So, page 9. Tingnan natin. Page 9. Next page na pa. Sleeping Beauty. Hindi, Beauty and the Beast. Beauty and the Beast. Beauty. Ano bang page yun? As in na ako, nagulat ako na ganun pala yung story niya. Beauty and the Beast. 113. Paano ko lang sa inyo yun? Bago ko i-end tong... Pero ang dami niyang story. Ayan. Sabi niya dito. The Beast... Yan, parang, the beast then promised to let the man go, but only if man promised to send one of his daughters to marry him. Oh, he have 3 daughters. Tatlo pala magkakapatid sila Beauty. And then, ayun nga, na sabi ni Beast, dahil inistorbo nga siya nung daddy niya, nabigyan mo ko ng isang anak mo para papakasalan ko. Syempre, si daddy nila, walang sinabi, pero napapansin na parang nai-stress na siya kasi hinaharas pala siya ni Beast kung saan siya inaano. So, sabi ni Beauty, sige ako na lang, pupunta ako na lang yung magpapakasal and the rest is history. Ayan. Na-in love siya kay Beast. Tapos, ito yung nakakatawa. Diba, pinabalik kasi nagkasakit yung daddy niya. Alam natin sa Disney movie yon. Ngayon, bumalik siya. Kasi, sabi niya dito, however, one day she heard her father was sick and begged the Beast to allow to return to him. He granted her permission to take leave. Coming back many weeks later, after her father had recovered, she found the Beast dying of loneliness and thirst. She quickly pulled him to the river and plunged him in. He emerged transformed into a handsome man. So, ang story nito, pinainom lang niya talaga sa river. Tama ba? River. And then, naging prince na siya. Pero, may sumpa pa rin naman. Hindi siya katulad ng sa Disney movie na sinaksak nung Gaston. Ayan. Diba nga? Kasi ito yung Little Match Girl. Ito gusto kong basahin. Madami siya. As in, ang dami niyang story, which is, oh my, Griffin pala yung nasa una, si Griffin. Diba, mga mythology, fairy tale, legends, diba? So, bongga siya. I like this book. Ayan. So, si Yoshi Yoshitani is an illustrator based in California who has done work for the Walt. Okay. That's why. Walt Disney Company Image Comics. Well, yan ka. Nag-ano din pala siya ng Walt Disney. I see. Kaya, DC Comics. I see. Kaya, pinag-mix-mix na lang din niya halos. And of course, sa mga gusto makakita nitong tarot card na unboxing nito, ilalagay ko yung link somewhere para makita nyo kung anong itsura ng per deck. And of course, ito nga, ang ating Beneath the Moon na book. Super short lang siya, 'di ba? And, ayun, quick story lang din siya. Super iksing unboxing lang to start a year sa unboxing natin. So, again, of course, please do check my Instagram, Facebook, and TikTok. And please, sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe, please do subscribe and check out my January reading. Andun po yung ways kung paano maka-join or kung paano makakuha ng free reading. Okay? Again, of course, this is Queen Mac. Thank you so much. All of you have a good day. Bye!